Alam mo ba ang balita? Para hindi ka huli at ikaw ang nangunguna sa mga bago at may init na balita, Flash Report! Patay ang 4 na sundalo matapos pagbabarilin ng 9 na pulis sa Hulu-Sulu. Breaking news! Naprobahan na ng WHO aplikasyon ng bansa para sa COVAX facility. Nationwide news! Live tayo, Luzon, Visayas, Mindanao. Live din tayo sa WRMN New York, USA. Balita sa ibayong dagat. 17 executive actions nilagdaan na agad ng bagong upong si US President Joe Biden sa unang araw ng panunungkulan. Showbiz! Isang showbiz personality lilipat na sa isang network. Sports at marami pang iba. Lahat yan ay iyong malalaman, mapapakinggan at mapapanood sa DZXL 558 Radyo Trabaho Online Live Broadcast sa Facebook Live RMN DZXL 558 Manila, sa YouTube DZXL 558, sa Twitter at News RMN at sa website rmn.ph. DZXL 558 Radyo Trabaho Online Live Broadcast. O balita, 558 lang. Ngayon, alam mo na ang balita. Alam mo ba ang balita? Para hindi ka huli at ikaw ang nangunguna sa mga bago at may init na balita, Flash Report! Patay ang 4 na sundalo matapos pagbabarilin ng 9 na pulis sa Hulu-Sulu. Breaking news! Naprobahan na ng WHO aplikasyon ng bansa para sa COVAX facility. Nationwide news! Live tayo, Luzon, Visayas, Mindanao. Live din tayo sa WRMN New York, USA. Balita sa ibayong dagat. 17 executive actions nilagdaan na agad ng bagong upong si US President Joe Biden sa unang araw ng panunungkulan. Showbiz! Isang showbiz personality lilipat na sa isang network. Sports at marami pang iba. Lahat yan ay iyong malalaman, mapapakinggan at mapapanood sa DZXL 558 Radyo Trabaho Online Live Broadcast sa Facebook Live RMN DZXL 558 Manila, sa YouTube DZXL 558, sa Twitter at News RMN at sa website rmn.ph. DZXL 558 Radyo Trabaho Online Live Broadcast. O balita, 558 lang. Ngayon, alam mo na ang balita. Alam mo ba ang balita? Para hindi ka huli at ikaw ang nangunguna sa mga bago at may init na balita, Flash Report! Patay ang 4 na sundalo matapos pagbabarilin ng 9 na pulis sa Hulu-Sulu. Breaking news! Naprobahan na ng WHO aplikasyon ng bansa para sa COVAX facility. Nationwide news! Live tayo, Luzon, Visayas, Mindanao. Live din tayo sa WRMN New York, USA. Balita sa ibayong dagat. 17 executive actions nilagdaan na agad ng bagong upong si US President Joe Biden sa unang araw ng panunungkulan. Showbiz! Isang showbiz personality lilipat na sa isang network. Sports at marami pang iba. Lahat yan ay iyong malalaman, mapapakinggan at mapapanood sa DZXL 558 Radyo Trabaho Online Live Broadcast sa Facebook Live RMN DZXL 558 Manila, sa YouTube DZXL 558, sa Twitter at News RMN at sa website rmn.ph. DZXL 558 Radyo Trabaho Online Live Broadcast. O balita, 558 lang. Ngayon, alam mo na ang balita. Alam mo ba ang balita? Para hindi ka huli at ikaw ang nangunguna sa mga bago at may init na balita, Flash Report! Patay ang 4 na sundalo matapos pagbabarilin ng 9 na pulis sa Hulu-Sulu. Breaking news! Naprobahan na ng WHO aplikasyon ng bansa para sa COVAX facility. Nationwide news! Live tayo, Luzon, Visayas, Mindanao. Live din tayo sa WRMN New York, USA. Balita sa ibayong dagat. 17 executive actions nilagdaan na agad ng bagong upong si US President Joe Biden sa unang araw ng panunungkulan. Showbiz! Isang showbiz personality lilipat na sa isang network. Sports at marami pang iba. Lahat yan ay iyong malalaman, mapapakinggan at mapapanood sa DZXL 558 Radyo Trabaho Online Live Broadcast sa Facebook Live RMN DZXL 558 Manila, sa YouTube DZXL 558, sa Twitter at News RMN at sa website rmn.ph. DZXL 558 Radyo Trabaho Online Live Broadcast. O balita, 558 lang. Ngayon, alam mo na ang balita.
Alam mo ba ang balita? Para hindi ka huli at ikaw ang nangunguna sa mga bago at may init na balita, Flash Report, Patay ang 4 na sundalo matapos pagbabarilin ng 9 na pulis sa Hulusulu. Breaking News, Nagtrabahan na ng WHO aplikasyon ng bansa para sa COVAX facility. Nationwide News. Live tayo, Luzon, Visayas, Mindanao. Live din tayo sa WRMN New York, USA. Balita sa ibayong dagat. 17 executive actions nilagdaan na agad ng bagong upong si US President. munisipyo, syudad o probinsya, mag-text o tumawag lang po sa aming mga hotlines 0998-978-2971 para po yan sa Smart at 0917-160-0611 para naman sa Globe o mag-email sa bastapromdilodi@gmail.com. Bukas din po ang aming programa sa mga gustong maging volunteer reporter sa pamamagitan ng Promdi Citizen. Pero bago ang lahat, alamin muna natin ang mga balita sa iba't ibang panig ng bansa, hatid ng ating mga loading RMN reporters. Promdi Patrol! Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Top Asia Corporation, pioneer importer of particle boards, medium density boards, at melamine face chipboards. Proud partner of leading furniture contractors in the construction industry. Basta't the best laminated boards, dun ka sa subok na. Top Asia. For more details, please call 8294-3144 or 8294-3188. You may also visit www.topasia.com. Promdi Lodi! Ayan, simulan natin sa Bataan. Ito na yung sinasabi nating meron ka na ngang bakuna, may baon ka pa pauwi na 5 kilong bigas sa bawat pagbabakuna, umarangkada na rin kasabay ng National Vaccination Day sa Bataan. Nagulat si Radyoman Mike Sigaral ng RMN Bataan.
Kasabay ng pagsisimula ng National Vaccination Days mula November 29 hanggang December 1, ang pamahalang panlalawigan ng Bataan ay mamimigay ng 5 kilong bigas bilang maagang pamasko sa mga magsasagawa ng pagbabakuna laban sa sakit na coronavirus sa 3 araw na kampanya ng pambansang pagbabakuna mula November 29 hanggang December 1. Ito ay tinaguriang handog sa bakunadong Bataenyo. Ayon kay Bataan Governor Abet Garcia, ang isang individual ay makakatanggap ng bigas pagkatapos ng pagbabakuna sa aliman inoculation site sa 11 bayan at 1 lungsod sa probinsya, gayon din sa Mobile Vax on Wheels. Ang bigas ay ibibigay sa mga tatanggap ng unang dosis, pangalawang dosis at booster shots. Aniya ito ay para sa kapakanan ng lahat habang nakikipagtulungan ng Bataan LGU sa kagawaran ng kalusugan sa pagsasakatuparan ng gawain ito at para na rin aniya sa inaasam ng Bataan na makamit kaagad ang herd immunity. Mula sa Central Luzon, ako si Mike Sigaral, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Sa Davao City naman, 50,000 na individual target na mabakunahan sa 3-day nationwide vaccination event. Ito ang balita ni Radyoman Renz Barmarona ng RMN Davao. Target ng lokal na gobyerno ng Davao na mabakunahan kontra COVID ang nasa 50,000 na mga individual kada araw sa umarangkadang 3-day nationwide bayanihan bakunahan. Sa panayam ng Davao Media kay Dr. Josephine Villapuerte, City COVID-19 Vaccination Head, bukas para sa 12 anyos pataas ang lahat ng vaccination hubs para sa nasabing aktibidad. Sa pagsimula ng Vaccination Day ngayong araw, nasa daan-daang Dabuenyos nang pumunta sa mga vaccination sites para magpabakuna. Muli namang inanyayahan ni Department of Health 11 Assistant Regional Director Dr. Lenny Joy Rivera ang lahat ng unvaccinated na magpalista na dahil anya, walang manong dapat ikabahala sa nasabing bakuna lalo na ngayon na may na-detect na naman na bagong variant ang Omicron. Base sa datos ng DOH-11, walang naitalang namatay sa COVID-19 na bakunado. Siniguro naman ang ahensya na may sapat na supply sa bakuna sa COVID ang Rehiyon 11 kung saan kaninang umaga dumating ang mahigit 30,000 doses ng Sinovac Coronavac at mahigit 100,000 na Pfizer-BioNTech Comirnaty vaccine sa Davao International Airport. As of November 29, 2021, nakatanggap na ng 5.6 million doses ng COVID vaccines ang Davao Region. Mula sa Davao City, ako si Renz Barbarona, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Thank you, Renz. Naku talaga, Jude, ang mga balita natin ngayon, puro tungkol sa National Vaccination Day. Which is good news. Yes. Kasi naman, alam natin may dumadating na Omicron. Is it how you pronounce it? Tanong natin mamaya kay Dr. Ted. Omicron. Oo nga. Anyway, sa Surigao City naman, ilang mga doktor at nurses voluntaryong magbibigay serbisyo sa National Vaccination Day. Yan ang ulat ni Radyoman Jojo Ferrol ng RMN Surigao. Magbibigay ng voluntaryong serbisyo ang ilang mga doktor at nurses sa 3 araw na National Vaccination Days na magsisimula ngayong araw sa Surigao City. Ito ang binigyang diin ni Dr. Manolito Go, ang presidente ng Surigao Medical Association. Tinukoy nito na 10 mga doktor at pribadong mga nurses ang magsisilbi sa isa sa mga vaccination sites sa SSCT Gym at Surigao City Gym. Inihayag nito na bilang pagtulong sa pamahalaan sa kampanya sa pagbabakuna laban COVID-19, kaya voluntaryo ang kanilang serbisyong ibibigay. Sa Surigao City, sa loob ng 3 araw, may 12 hanggang 13 mga vaccination sites ang ipinakalat. Mula sa Surigao City, ako si Jojo Ferrol, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Tulad nga lang sinabi mo, Ses, puro nga talaga National Vaccination Day ang mga balita natin. Sa Cagayan de Oro naman, simultaneous National Vaccination Day, umarangkada na. Etong balita ni Joanna Ricote ng RMN Cagayan de Oro. Personal na dinaluhan ni Cabinet Officer for Regional Development and Security o CORD Region 10 at Communication Secretary Martin Andonar ang 3 araw na National Vaccination Day laban sa COVID-19 dito sa Cagayan de Oro. Dinaluhan nito ang barangay Bayanihan Bakunahan ng Department of Health Region 10 na isinagawa sa Cronin Hall sa San Agustin Cathedral. Layunin ng National Vaccination Day na makamit ang herd immunity sa bansa. Dito sa Cagayan de Oro, ang mga vaccination site para sa mga may edad na 18 taong gulang pataas ay ang Bunbon National High School, Bugo Elementary School, Kamamanan Elementary School, East City Central School, Gusa Elementary School, Indahag Elementary School, Kauswagan Elementary School, Pagatpat Elementary School at Tablon Elementary School. Samantala
Samantala ang vaccination site para sa adult at pediatric with no comorbidity maaaring magpunta sa Agusan Senior High School, Balulang Elementary School, Kugman Elementary School, North City Central School, West City Central School, Xavier University, City Mall Ipunan, Lemket Kay Mall, SM City Uptown at SM Downtown. Para sa mga may edad 18 taong gulang, kailangan lang na magdala ng valid ID at ballpen. Samantala para sa pediatric o may edad 12 hanggang 17 taong gulang, kailangan na magdala ng birth certificate o baptismal certificate, valid ID ng minor de edad at magulang o guardian. Mula sa Cagayan de Oro City, ako si Joanna Ricote, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Maraming salamat, Joanna Ricote. Patuloy ang pagtulong ng Ang Probinsyano Party List sa iba't ibang lalawigan. Simula pa noong Huwebes ay nandito na sila sa Cebu para alamin ang pangangailangan ng mga kapwa ko Cebuanos at magbigay ng tulong. Ongoing ngayon ang pagbibigay nila ng ayudang bigas sa mga mangingisda sa Compostela, Cebu. Para bigyan tayo ng detalye, nasa Municipal Gym sa Compostela, si Victoria Daet, na pag-combine ko ito ng Compostela at Victoria. Sorry, baka sabihin mo, Ses, naku, fake na taga Cebu ako, Compostela. Staff ng Ang Probinsyano Party List, ano na ang nangyayari dyan, Vic? This is live na live. Nakikita ko sa camera. Hello, Vic. Maayong pag-abot sa Cebu. Maayong hapon, Jude at Ses. Nagsimula na ang open forum at pagbibigay ng ayuda sa may 100 mangingisda ng Compostela, Cebu. Pinangunahan ito ng Ang Probinsyano Party List, Representative Alfred de los Santos at Compostela Mayor Froilan Quino. Bawat isang mangingisda ay makakuha ng 5 kilo na bigas. Sabi ng ilan naming nakausap, malaking tulong sa kanila ang ayuda. Pero mas higit na mahalaga ay nabisita sila ng Ang Probinsyano Party List at nakita nila si Mayor. Bihira lang daw kasi na may nakikinig sa kanilang mga hinaing bilang sektor kaya na-appreciate nila ang ginagawa ng Ang Probinsyano Party List. Sinabi naman ni Ang Probinsyano Party List Representative Alfred de los Santos na patuloy silang tutulong sa mga taga-Compostela dahil naniniwala siya na mas magiging malaki ang kontribusyon ng bayan sa buong lalawigan ng Cebu kung mabibigyan ng sapat na kaalaman at training ang mga kapromdi natin dito. Nangako rin ang Probinsyano Representative na magbibigay ng lambat at iba pang fishing equipment para sa fisher folks ng Compostela. Ayon naman kay Mayor Quino, buo ang suporta ng bayan ng Compostela para sa mga tulad ng Ang Probinsyano na naniniwala sa kakayahan ng mga Cebuano. Yan muna ang pinaka-latest mula sa Compostela, Cebu. Balik sa inyo, Seth and Jude. Maraming salamat, Vic. Nako, walang katigil-tigil po ang Probinsyano Party List na abutin ang mga malalayong lugar o maging ang kasuluk-sulukan ng ating bansa. Kapit lang po mga kapromdi at magkikita-kita rin tayo sa mga susunod na araw. At mga kapromdi, ramdam nyo na nga ba ang mataas na presyo ng bigas sa merkado? Yan po ang paksa natin mamaya kasama ang Department of Agriculture at ang posibilidad naman na ito na ang kinatatakutan natin. Pagbabalik na mandatory ang paggamit ng face shield. Natawa ko doon talaga. June! Oh! Abangan ninyo yung dalawang balita na yan na parehong nakakadismaya, no? Sa pagbabalik ng Basta Promdi, Lodi. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Basta Promdi, Lodi! Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Alphard Primecon Construction. Hanap po ba ay dekalidad na pabahay, kalsada o anumang infrastruktura? Sa Alphard, siguradong dekalidad ang kagamitan at serbisyo. Alphard Primecon Construction. Kaagapay sa dekalidad na pag-asenso. Atin to! Sugar, creamer, coffee, sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3-in-1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Malayo na rin ang ating narating
sa pagpapagaling ng bayan. Huwag natin hayaang masayang ituloy ang laban. Tapang at malasakit, malalapitan kahit anong oras man. Kami inyong maaasahan, tapang at malasakit. Sa amin kayo kumapit, si Bongo at ang Pangulo. Kami ni Pangulong Duterte, patuloy po kaming magsiservisyo sa inyo. Dahil para po sa amin, ang serbisyo po sa tao ay serbisyo sa Diyos. Ating itutuloy ang pagbabago. Basta from Dilodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Probinsyano'y boses mo, from di para sa tao. Marami siyang tinutulungan, handa kang ipaglaban, wala siyang uurungan, tunay na kaibigan. Ang probinsyano, yan ang boses ng Pilipino. Ang probinsyano, idol ko. Basta from Dilodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Basta from Dilodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Ang probinsyano, halaba iton pasensya. Kay waray man instant ha probinsya. Ang probinsyano, mababaw ang kaligayahan, makalanghap lang ng sariwang hangin, at makakain ng lutong amin. Ang probinsyano ay laging proud sa aming pinanggalingan. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Basta Promdi, Lodi! Mga ka-Promdi, sa kabila ng bagsak presyo ng bilihan ng palay mula sa 22 pesos kada kilo hanggang 10 piso kilo sa ibang panig ng probinsya, at habang ang presyo naman ng fertilizer ay dumoble ang halaga, nananatili pa ring mataas ang halaga ng bigas sa merkado. Sa mga mungkahi nga na repasurin ng rice tarification law para hindi rin masaktan ng ating magsasaka at mapanatili ang ating commitment sa international agreements at mapababa ang presyo ng bigas sa merkado. Naku, magaling na ako magbasa ng script pero parang hindi ko naintindihan yun. Diba? Bobo ko sa sa supply, demand. Don't say that. Ngayong hapon, para sagutin ang mga issue kaugnay ng mataas na presyo ng bigas, makakasama natin si Assistant Secretary Noel Reyes ng Department of Agriculture. Magandang hapon po, ASEC. Magandang hapon, Ses at Jude, sa ating programa ngayon. Okay. ASEC, ang unang tanong, nasa na daw po ang umentong 7 pesos kada kilo sa presyo ng bigas? Hindi po namin alam kung saan galing yung datos na yan. Pero anyway, ang regular milled po ngayon, ang kalakaran, based on monitoring, yung regular milled is 36 to 38 pesos per kilo. Ito namang well-milled ay nasa 37.50. Dito sa Muñoz, Commonwealth, 38. Ang pinakamataas sa Guadalupe, 44. No? All the rest, yung matataas na premium, special rice, yan, mahigit 45 pesos po yun. So again, hindi ko malaman kung saan galing yung report na nakalap nyo. Ang regular meal po, 36 to 38 pesos per kilo. So you're saying there's no price increase? No. Wala po. Yun po ang kalakaran. In fact, ang regular meal rice natin, they are 2 to 8 pesos cheaper than in 2018. Okay? Bago yun po ang mga pre-RTL, RCEP days. So, yung well-milled naman, they are cheaper right now by 2 to 5 pesos. And premium and special rice are sold 1 peso and 6 pesos cheaper now than in 2018.
Ay, ibig po sabihin kasi yung RTL, nag-liberalize ng importation ng rice. Wala nang tawag nito, quantitative restrictions. Anybody can import. So this price you're quoting for us is both local and imported? Yes, yes. So, dinidispute nyo po ang aming ulam na depende po sa kung saan survey nyo ginawa, sang merkado, hindi po ba? So sa amin yung Metro Manila pricing for this week and last week nasa 36 to 38 pesos ang regular meal. Pero ang bilihan ng palay po malaking gap kumpara sa benta. Twice as much po. Ang rule of thumb says is that kung magkano ang presyo ng kalakaran sa regular meal, karamihan, yun din ang kalahati ng palay. Kunyari, 36 to 38. So, ibig sabihin, nasa 18 to 19 pesos ang kalakaran ng palay. No? Bumababa yan sa 14 pesos pagbasa. Pero ang 14% moisture content, yung tuyo na palay, yan nasa 17 to 19 pesos. Magandang yung presyo. Kalakaran. Kamakailan, meron po kami namang ulat ukol sa black bug na infestation. Malawak po na po ba ito o parang sa mga piling lugar lang? Oo. Alarming, no? Pero yung black bug na yan ay hindi po dangerous ngayon, no? Kasi tapos na yung anihan. Ang dangerous po, ibig sabihin na nakakapinsala po yan pag ang palay na nakatanim ay nagbubuntis pa lang, yung nagpo-form pa lang ng butil, yung kinakain nila. Pero yung malaki na, yung seedlings apektado, yung di ba magtatanim ulit sila? Yes, pero hindi ngayon kasi anihan na, tapos na nga ang anihan, says nag-surface lang sila dahil ang kabilugan ng buwan, 3 days before and after a full moon, nagsusurface ang black bug. At na-expose sila dahil na-harvest na nga karamihan ng palay sa Nueva Ecija, sa Cagayan. So, andyan lang kasi sila eh. So, nung nag-full moon, lumitaw sila ngayon, wala na naman incident. Okay, so nothing you're saying hindi dapat ipag-alala? Yes, opo. Mas lalo na magsasaka at tapos na po kasi, hindi mo, etong klase or species ng black bug na yan ay hindi po nakakapinsala sa ating palayan. Okay, so iwan na muna natin yung palay at pumunta po tayo. Kamakailan din ay naging panauhin namin ni Jude yung chairman ng egg board or egg producer. At ukol din sa pagtaas naman ng presyo ng manok at ng itlog. At ang kanilang idinadaing ay wala daw pagtulong ang DA sa kanila, lalong-lalo na when it comes to the importation of chicken, na parang sobra daw po silang natamaan nito. Yep. Siguro linawin natin, Ses, ang issue is ang patuka, yun po ang kina-complain. Tumataas po ngayon ang halaga ng feeds. Dahil po ito dun sa nangyari sa US, binagyo po, soya ang at mais ang pinaka main ingredient ng chicken feed, no? Patuka, no? And then sabi nila, at nagdoble na. Totoo naman po, dahil nga po dun sa nangyaring bagyo sa US where we source 80 to 90% of our soya. And then, ito naman po ang problema naman, yung logistics, yung barko na magdadala dito. Although may nakaload na, pero limitado po ang pagbiyahe dito. So again, they're saying they will have to cut down the production of eggs, no? Ibig sabihin, magkakal sila ng mga inahin. Pero dire-diretso naman po ang pangingitlog niyan, pero natataasan na daw po, hindi nila ma-recover yung cost nila. So we're saying this, kasi yun po talaga ang problema, hindi po natin ma-control yun. Kaya pinapakyanan na lang na, yes, pwede sila magbigay ng markup. Yun po. Okay naman po naman sa, ang range ngayon ng itlog is 6 to 8 pesos. Depende sa laki ng itlog. Okay. Pero wala bang magawa ang DA, for instance, in securing
steady supply of the feeds and inputs beforehand para as a way to protect them against fluctuation of prices, hindi ba tayo maka-impact nun? Or ano ba pwedeng gawing tulong para hindi sila masyadong apektado rin ng price? For our part, sis, yung coordination na lang doon kasi it's a private sector industry, yung feed millers, no? Ang sa atin magagawa is pataasin pa ang ani ng soya, ng soybean, no? I-expand na natin yung soybean plantation dito sa Caraga at parts of Region 2. And also, ng mais. So, yan ang pang medium term. But on the immediate, ang magagawa lang po natin is to source from cheap countries where they offer the soya and corn. Kasi yung corn ngayon, patanim na naman, at nasa traders na yung karamihan ng mais, importation po ang sinosource na lang natin pang-augment sa ating local production. So yun po ang pwedeng gawin natin to on the short term, linking them, partnership with the Feed Millers Association, kinakausap naman po. On the medium term, yung palakasin ng produksyon ng mais at ng soybeans para hindi tayo masyadong dependent sa import. Sir, ba't hindi pa yung ginawa noon pa yung bakit medyo ginagawa naman, sis. No? Kaya lang kailangan natin ng pondo. Kasi ang binubuhos din ng pondo dyan, konti na rin. So again, kaya nga itong nakaraang budget hearing, pinakita ni Secretary William Dar na kailangan talaga mag-invest ang government as well as the private sector dito sa corn, soybeans para sa livestock. Yung sa rice po okay na yung sa corn and livestock, corn, soybean at para sa livestock, yung po ang kailangan buhusan ng investment. Doesn't the private sector see any benefit in investing in that long time ago? Kasi negosyante naman sila, hindi ba nila nakita na nakita po niya yung malalaki natin. Manok ang lahat ng tao dito, di ba po? Parang yun ang naging default, yun ang mura Opo. In fact, compared to yung big yung multinationals natin, thank you for San Miguel, the likes of San Miguel, Gokongwei, Rubina, yung mga ganun. Pero kailangan pa natin tumaya yung mga private sector to go into agribusiness. Yan po ang kailangan And then they realize it now dahil sa pandemic that yung food security should be the primordial concern of all, di ba? So na-highlight ngayon, di ba? Plantita, ngayon nila na-realize natin na kailangan talaga mag-invest, magbigay ng investment sa agriculture. So now that those qualitative restrictions are out, will we still be encouraged to increase our rice production and possibly even become an exporter kung baka mas gusto na lang, mas gustuhin na lang. That's the way, that's the way forward. In fact, yun ang heart and soul ng rice tarification law, ng RCEP, ng Rice Competitiveness Enhancement Fund. Talagang yearly, setting aside 10 billion, 10 billion investment for the rice sector, ang laki nun, 5 billion for machinery, 3 billion for seeds, 1 billion for credit, 1 billion for training, that's it. For the next 3 more years, 6 years kasi ang RTL. So again, ito, gumaganda na ang production natin ng palay. We had a record harvest last year, 19.4, and we're looking to breaching 20 million metric tons this year, the highest in the nation's history. Okay. Well, when we listen to Secretary Dar and the DA, ang gaganda ng mga pronouncements. Tapos pag meron naman pong mga magpausap kami, magsasaka rito o mga organisasyon kagaya ng Egg Board, different picture. They're very, very critical. Yeah. Says, ayan naman talaga, we welcome that. Pero makikita naman natin ang advancement ng agriculture sector. You've been covering us for the past years. Ang magandang improvement that despite this pandemic, despite the ASF, kung hindi, lugmok tayo. Sabi nga, yung ASF pulled down the performance of the agriculture sector kasi it went down by minus 16
kung hindi lang sila, kung zero man lang ang livestock sector, ang ganda ng performance ng agriculture sector natin, buong bansa. Again, yung sporadic kung baga sa yung punan nila this time of the year, laging ganyan, tinutulungan naman natin, may consultation, no? Pag maganda yung lagay ng sektor nila, walang sinasabi tungkol sa DA. Pag masama, sisisihin ng DA. Hindi naman ganon, Ses. Opo. Jude. Sek, may binanggit kayo kanina ng rice tarification law. I also read it earlier na may mungkahi nga na repasuhin ito. Yeah. Which parts of it are under review and what need to be changed for the rice tarification law po? Yeah, thank you, Jude. Yes, as per the batas ng RTL, no, magkakaroon ng midterm review. Kasi sa March 2022, next in a couple of months, no, next year, magkakaroon ng midterm review ang Congress at ang Senate. Sila Senator Villar, sila Congressman Mark Enverga. Yung kung sino man ang uupo na. No? But anyway, yan, titignan kung ano ang mga dapat i-tweak pa, i-improve, kung anong dapat palawakin or what expand, no? So again, ang maliban sa 10 billion, yung excess tariffs, no, nakakakolekta tayo ng excess aside from 10 billion, meron kagaya nito from 2019 and 2020, may excess na 7.6 billion. So ginawa ni-legislate nila ng Congress na ipamigay sa mga rice farmers stealing 2 hectares and below na tigli 5,000 piso unconditional cash assistance. So yan po ang pinamumudmod ngayon hanggang end of December. So again, nakikinabang po ang mga rice farmers, lalo na yung mga maliliit. Ito yung from the excess, ASEC, ano? Yes. 7.6 billion. And 1.5 million farmers will be receiving early Christmas bonus of 5,000. Unconditional. Yun yung, I think, siguro, regardless kung saan nila gastusin. Nasa Mindanao yata ang Department of Agriculture, kung naalala ko, no? I think you were in Mindanao giving out also unconditional. In South Cotabato, yes. Okay, well, we thank you for your time, ASEC. Yeah, thank you to Ses, kayo, no, sa DCXL and Jude, and for this, no, from the basta from the Lodi. On behalf of Secretary William Dar, maraming salamat po sa pagkakataong ito. Tinig po yan ni Assistant Secretary Noel Reyes ng Department of Agriculture. Ngayon naman, ito na, ang pagbabalik. The return! I shall return! Parang MacArthur, nako, katapat lang namin yan. Sana naman hindi, pero malalaman natin ngayon. Ayan. Iminumungkahi ng mga health experts sa gobyerno na ibalik ang 14-day quarantine period sa mga international travelers at ang ban flight sa mga bansa kasunod ng banta ng bago at mas nakakahawang COVID-19 variants. Ayon kay dating advisor in COVID-19 response na si Dr. Tony Lechon, dapat ay repasuin at ibalik sa mas mahigpit na quarantine dahil ang nasabing bagong COVID variant ay mas mataas ang transmission rate. Bukod pa dyan ay iminumungkahi rin ng health expert na i-prioritize ang pagban ng mga travelers na galing Hong Kong. Una na nag-issue ng travel ban ang Pilipinas sa bansang South Africa kung saan unang na-detect ang bagong variant. Kasama rin sa travel ban ang Botswana, Namibia, Zimbabwe, Lesotho, Eswatini, and Mozambique. Parang para akong nakikinig sa Miss Universe from South Africa, Mozambique. Samantala, kaugnay pa rin ang balitang yan, kinukonsidera naman ng pamahalaan na ibalik ang mandatory use of face shields kasunod ng banta ng bagong COVID variant na Omicron na dati B1 something. Remember, we spoke about it just the other day. Ngayon may bago na siyang pangalan, kakarating lang kasi niya at kakalabas lang ng kanyang identity. Kaugnay niyan, makakasama natin si IATF advisor, Dr. Ted Herbosa once again. Dr. Ted, magandang hapon. Naku po, ano po ang estado ng pagbabalik ng face shields? Magandang hapon, Jude. Magandang hapon, Ses. Face shields, well, inihintay pa natin kung talagang dadating dito yung Omicron, ano? Ako, ang thinking ko, ang face shields
will have to be used pag tumaas na naman yung ating test positivity rate. No? Naalala nyo, nung kasagsagan ng Delta, umabot tayo ng 29% test positivity. Ngayon, nasa 2.4% lang tayo. So, ibig sabihin nun, napakarami ng mga tao. 3 out of 10 people na ma-meet mo sa street ay positive. So doon magfe-face shield talaga ako. Pero ngayong nasa below 2.4%, no, ang ating test positivity rate, hindi naman siguro kailangan pang ibalik. Although syempre kung ikaw ay high risk, pupunta ka dun sa 3Cs, yung closed quarters, sa loob ng elevator, nasa LRT, pupunta ka sa crowded places at pupunta ka sa yung mga taong mga close contact, yung mga sa ospital, at dadalaw ka dun sa mga kamag-anak mo, mas maganda naka-face shield ka doon sa 3 lugar na yon. Sir, i-reiterate lang natin kasi nung Friday, we spoke to DOH Secretary Duque. Sabi naman niya, pinaalala niya sa mga kapromdi natin that the Omicron variety is more transmissible. But sabi nga niya, ang mga bakuna that are available now and people are availing of sa ating, kasi timing, magandang timing, no? It's National Bakuna Days all throughout the country, are still effective. Tama po ba ito? Tama po yan. Ano? You remember when Delta came, yan din yung sinabi nila, this variant is highly transmissible and may have vaccine escape, hindi epektibo. Pero nakita nyo, ginamit natin ng bakuna and ang Delta variant natin, nasugpo natin dito sa Pilipinas, hindi umakyat ng more than 23,000 a day. At ngayon, below 1,000 tayo, 800 a day tayo for almost 2 weeks now. So napakaganda, effective pa rin po ang bakuna. So yung mga hindi pa nababakunahan dyan, naku, bukas ho lahat ng mga vaccination sites ngayon, pati sa mall yata at saka sa mga fast food chain, meron ding mga vaccination center. So pwede ba yung hindi pa nababakunahan kahit ng kanilang first dose pumunta na at magparehistro na? Pila-pila talaga nakikita ko Ay, maganda yun. That's a good problem to have. I do hope mag-pre-register sila para mas mabilis. Siyempre, mas mahaba ang pila pag ikaw ay pumili ng on-site registration. Kasi nga, sinabi nga, yung bakuna, hinahanda yan Kasi may numero ng tao o dose sa bawat vial. So hindi naman pwedeng bubuksan ko yung isa tapos wala nang ibang tao. Kailangan talagang sapat yon. Kaya tinitipid din natin yan. Alam niyo naman, ginto yung mga dose na yan at maganda mabakunahan ng mas maraming Pilipino. Nasa 45% pa lang tayo fully vaccinated sa buong bansa. Gusto nating umabot sa 55 to 60% fully vaccinated. So yan ang ating plano. Dadagdagan pa natin ng Bayanihan Bakunahan 2.0 sa December 15, 16 at 17. Dok, yung, okay, siguro yung concern ko lang din also ng mga kapromdi natin na this might be the pattern in the future, may bagong variant because genetically speaking, the virus really, eto nga, sabi nila, jump in evolution, palaging nagbabago. What is the long-term plan of the IATF to counter this? Kasi hindi naman pwede siguro na once a new variant comes out, sasabihin nila more transmissible, can escape immunity from vaccination, lockdown na naman tayo, balik na naman si 14-day quarantine, balik na naman. Is there a long-term plan to counter this? Dude, you should understand why mutations occur. Mutations happen kasi nagkakaroon pa rin ng transmission. So as long as we are not vaccinating areas like Africa at mababa ang vaccination rate sa kanya, kahit mataas pa tayo at 90% tayo, magkakaroon ng mutations dyan. So it's very important na mag-provide din tayo ng vaccine equity at mabigyan din ng bakuna yung mga bansa kagaya dyan sa Africa. Kasi kung yung mga minention mo kanina, Mozambique, Lesotho, Zimbabwe, yung mga yan, napaka-low. Parang wala pang 5% yung vaccination kanila. Which is why these are the countries where the faster mutations are okay. Correct. Kasi marami siguro tayong mga kapromdi nakikinig. Sa
kanila, parang hindi naman ako lumalabas, ba't pa ako magpapabakuna? Yun po ang isang epekto ng pagpapabakuna, di ba? It lowers our transmission, even locally, it lowers the transmission locally and lesser chances to mutate. Hindi na siya pwedeng pabago-bago kasi at least nako-curb na natin at that point ang kanyang pag-mutate. Tama po ba? Yes, Jude. The WHO reported last week that vaccinations have a 40% decrease in transmission. Napakalaki, no? Dati hindi nila alam yon. They did not know that when we started vaccinating this year. Ang alam natin ngayon is nakakatulong talaga siya bumagsak. At nakita mo naman, Metro Manila, 92% fully vaccinated. No? Kita nyo, talagang bumagsak yung cases. And we never had this. Kahit last year, face shield lang naman ang ginamit natin panlaban last year. Nasa 8%, 9% yung test positivity rate natin. Kumonte, pero madami pa rin. Tuloy-tuloy pa rin yung hawahan. Pero this time with the vaccination na binuhos natin sa NCR, ang laki ng effect, di ba? Buong bansa nakanabang. So now, hahabulin natin, bakunahan naman natin yung kababayan natin to the 16 other remaining regions. Lalo na sa malalayong lugar, yung BARM, yung CAR, yung mga lugar na hindi maabot at dyan nagvo-volunteer yung armed forces natin para pumunta sila sa mga GIDA, yung geographically isolated and disadvantaged areas, para mabakunahan din sila. You know? Yeah. Kumbaga sila yung parang Africa natin, di ba? Correct. Tama ka, oo. Doc Ted, may nagmumungkahi na iba mag-travel ban from travelers coming from Hong Kong. We have to watch out yung ganyang very drastic approach, no? Kasi yung 2 cases in Hong Kong are not in Hong Kong. They were traveling from South Africa. Yes. So ang importante dyan, you will ban Hong Kong once there is community transmission of Omicron. So parang illogical na bawal pumunta dito yung mga taga Hong Kong. Yung Omicron nila from South Africa. So ang ibaban natin, South Africa at yung mga countries doon. So yung point of origin niya. Parang nung umpisa, di ba, dumating yung Delta sa atin, OFW. April yata sila naka-travel pero na-identify ng Philippine Genome Center nung May na, di ba? Kasi nga matagal naman yan bago Iran. So, pero by that time, nag-undergo na ng quarantine at hindi sila nakahawa. So ang outbreak natin nangyari August, September na yung Delta outbreak. Pero nakapasok noon, meron nang na-identify as early as May na dumating noong April. So ganyan din yung sa Hong Kong. Dumating doon pero hindi naman siguro nakahawa. Hindi naman siguro nating ibaban muna ang China kasi magagalit sa atin yung China. Alright, well marami pong salamat Doc Ted Herbosa, Special Advisor to the IATF. Salamat po sa inyong panahon. Salamat Seth, salamat Jude at salamat din sa ating mga tagapakinig, mga PROMD at Lodi. Thank you. Puro Lodi lahat. Yeah. Puro Lodi. May pa-birthday greetings, sis. Oo nga. Batiin naman natin ang ating station manager ng RMN DZXL 558. Happy birthday to you, Salvador Buddy Oberas. Happy birthday, sir. Abangan niyo naman mamaya, mga ka-PROMD, 4-piece scholar, matagumpay na engineer ngayon. Ang PROMD Lodi, kwentong yan sa pagbabalik ng Basta PROMD Lodi. Ang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Ses Drilon, Basta PROMD Lodi! Sugar, creamer, coffee. Sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3-in-1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Macapa Corporation. Isa sa mga nangunguna sa industriya ng construction at nakilala dahil sa dekalidad ng mga proyekto nito tulad ng paggawa ng mga tulay, kalsada, dike at marami pang iba. Simula 2001, ang Macapa Corporation ay katuwang nyo sa pagpanday ng inyong bisyon at pangangailangan.
Bong, yung naumpisahan ko, tapusin mo. Mga bagong highway, tulay, tren, dapat ma-enjoy na kaagad ng mga tao yan. Kailangan lahat bakunado at laging may ayuda pag kailangan. Huwag dapat makabalik ang mga drug lords para ligtas ang pamilya. Yung ginawa mong malasakit centers, maganda yan. Padamihin mo pa. Magkasama tayo. Tayo ang nagsimula, tuloy-tuloy lang. Bong. Basta from Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Probinsyano'y boses mo. From di para sa tao. Marami siyang tinutulungan, handa kang ipaglaban, wala siyang uurungan, tunay na kaibigan. Ang probinsyano, yan ang boses ng Pilipino. Ang probinsyano, idol ko. Basta from Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Basta from Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Ang probinsyano, likas na matulungin dahil lahat kamag-anak o kaibigan. Ang probinsyano, pag bumasinso sa bilay, simpleng hinahanap na kalikatan. Ang probinsyano ay hindi nahihiyang magsalita ng may punto. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Basta Promdi, Lodi! Ayan, nagbabalik ang Basta From Lodi at gaya ng ating nakagawian, good news tayo lagi pagka, oops, at Good hindi inspiration. video. Go ahead, Jude. Ayun, you're on, yes. Ito ay good news at inspirational kasi yun ang gusto natin gawin. We end on a positive note para yung mga kapromdi natin nakikinig ay ma-inspire naman sila sa mga achievements ng ating mga guests. Sige, go ahead, Jude, at binubuksan ko pa lang ang aking... Okay, don't worry. Ngayong araw, ibabahagi ng ating isang 40s beneficiary ang kanyang kwento ng tagumpay. Naku, nakagiti na siya. Ayun na pala, is joining us kung paano mula sa hikahos talaga na buhay ay natupad ang pangarap na makapagtapos at pag-aaral at maging isang engineer. Live na live via Zoom si Engineer Marvin Arnoza. Magandang hapon sa iyo, Arvin. At itatanong ko kasi mga kapromdi natin nakikinig, aling probinsya ka ba para maging proud din sila na kapromdi mo sila? Bali ma'am, good afternoon ma'am, from Camarines po, Bicol. Ah, from Bicol. Talaga gagaling ng mga Bicolano, ha? Congratulations. Okay. Talagang binasa ko yung script pag hihikahos na buhay. Hindi ko matry. Hindi ko beneficiary ka, there's a, yes. Sabihin ay, hindi ka naman magiging beneficiary unless talagang kailangan na kailangan. So anong edad po ninyo noon nung kayo ay tumatanggap ng 4 piso pamilya nyo, yung inyong ina or ama? Nag-start po ma'am na maging beneficiary kami is way back 2011, high school po ako noon. Then yung ESGPPA scholarship, which is ang requirement po is dapat 4-piece member ka, 4-piece beneficiary ka. Nag-start po during my first year college po, 2014. Galing, congrats. Alam mo, pinili mo pang kurso, hindi basta-basta, ha? Ang hirap maging engineer, saludo talaga. Anong klaseng engineer pala, Arvin? Civil engineering po, ma'am. Civil. Ang bigat niyan sa math, di ba, no? Wala akong panlaban yan. Very humble pa si engineer, eh. So, ano na yung mga naabot mong pangarap na bukod sa pagtatapos sa kolehiyo na dati naisip mong parang mahirap abutin? Ang masasabi ko ma'am ngayon is yung lisensya ko ma'am, which is naabot ko last 2019. And yun ma'am yung hindi ko na
hindi ko maisip dati na kaya kong pumasa ng board exam, pero ayun po, binigay naman ni God. This was before the lockdown pa. Wala pang COVID-19 ito na nakuha mo. Yes, ma'am. Yes po, opo. Okay. Pero pagkatapos nun, syempre mahirap kumuha ng trabaho kasi nakuha mo na nga lisensya mo, graduate ka, but is getting a job more difficult with COVID sa field mo na civil engineering? Kasi I would think construction tumigil din, di ba? At some point. Bali, ma'am, pumasa kasi ako sa board exam is November 2019 and then nagkaroon kayo ng oath-taking last January 2020. And then, a day after ng oath-taking, diretso na po ako sa trabaho. Galing! Okay. Galing! So, you have a steady job up to now. Alam mo, just in the nick of time ikaw, di ba? Konting buwan na lang. Yung pandemic na. Yes po, ma'am. Yes po. Parang siyang beating the red line, kumbaga, or just in the nick of time, nakuha niya yung lisensya at nagkatrabaho bago nag-COVID. Actually, sa totoo lang, parang sa tingin ko, nanunumbalik yung aktibidad sa construction and real estate. Nagkaroon lang ng mga tigil-tigil noon dahil lockdown, hindi makapagtrabaho. Pero actually, talagang maraming proyekto, hindi ba, engineer? Yes po, ma'am. Yes po. Nung nag-lockdown, ma'am, nung kalakasan ng lockdown, nag-stop din kami for 2 months. Then after 2 months, diretso na po ulit kami. Tuloy-tuloy na. So ano nga yun ang mga tinatayo mo? Sige nga, sample na mo kami. Anong mga bahay ba yan? Building, gusali, simbahan? Simbahan po, ma'am, nandito kasi ako, isang subdivision po, ma'am, mga single detached na bahay po. Private subdivision po. Okay. So, housing developer ang yung employer. Very good. Yes po. Okay. Marvin, mabalik lang tayo kasi 4-piece beneficiary ka, no? Magkano lang naman yung nakukuha sa 4-piece? You had to do something to augment it. At syempre, nagsumikap ka rin kasi this might be a good chance for you para ikwento yung anong ginawa mo rin para ma-inspire yung mga fellow 4-piece na beneficiaries na maabot din yung naabot mo. Una, ma'am, since my high school days kasi, ma'am, mayroong nag-adapt din sa akin na foundation from France, which is the ADM Foundation. More on pag-mold naman yun sa amin, sa attitude namin, sa values namin. And then during college, yung mga lapses, yung mga kulang financially, so kailangan namin na i-take naman yung part na yun para i-counterpart yung tulong ng government. So sanay naman po ako bilang isang mahirap, nagkukopra, nag-aani ng palay, pumapasok sa construction jobs. So yun po yung mga naging part ko para at least mapunan yung ilang kulang. Wow, from construction worker to now civil engineer. No? Ang galing ng shift. Nakakabilib actually. Maganda din yung ramdam mo ang hirap ng isang construction worker and alam mo yung trabaho. Dinaanan niya Tama ba, Marvin? Dinaanan mo ang pagiging construction worker? Sabi niya kasi Yes, po, opo. Wow. Okay, wow. So, what kind of boss are you? Diba? Kasi parang boss ka na ng mga construction workers, dumaan ka sa ganun. Anong klaseng boss ka? Mas maintindihan mo sila siguro. Yes, ma'am. Actually, yung respeto ko dun sa kanila, kahit engineer ako, tapos sila laborers, mga mason, never ko silang dinegrade as ganun lang kasi alam ko yung hirap na pinagdadaanan nila. So yung respeto ko as an engineer para sa kanila napakataas ko. Tsaka posible, isa kang halimbawa rin sa kanila na posibleng umangat sila, hindi ba? At saka actually, alam mo, engineer, marami ang kinakailangan rin para ma-address ang estado ng mga construction workers. Safety, insurance, alam mo yung gano'n. Yes, sa ibang bansa talagang sila'y protektado kasi kulang ang manual labor sa mga ibang bansa Dito marami pero dapat hindi rin natin alam mo yun, baliwalain at yes, ma'am. Opo. Diba? Parang we have a long way to go in actually protecting our construction workers. Samantalang that's a difficult skill yung ginagawa nila, di ba? At buwis buhay, yung mga gumagawa ng gusali. Yes. Mga parang nagbabalanse sa mga yung mga maninipis na steel, di ba? Steel bars, my gosh.
Ako naman, Ses, nagdududa talaga ako sa mga researchers natin. Ba't puro gwapo ang mga mga guests natin? Puro mga... May asawa na ba si engineer? Tatanong ko. Wala pa po, ma'am. Wala pa. Okay talaga. Alam mo kasi maraming yan ang mga tanong May girlfriend na ba? Ako, Marvin, talagang yung priority mo siguro ngayon is still career, di ba? It's building the career, giving back to the parents, ganun ba? Or may pinag-aaral ka rin ba na kamag-anak? Actually, ma'am, I do have a girlfriend naman, pero pareho naman kami, ma'am, na... Pareho na ba? Pareho kami, ma'am, na family muna yung priority namin, and alam naman niya yung situation ko. And siya pa mismo yung nagpupush sa akin na unahin ko talaga yung family ko kasi ito rin yung chance para at least mag-give back dun sa lahat ng sacrifices nila. Hindi lang yung family, actually napakarami pong tumulong sa akin during time na nangangailangan ko talaga. Ang takeaway ko sa sinabi niya. Salamat sa inspirasyon na ibinibigay mo sa amin. Ikaw ang aming Promdi Lodi. Thank you, ma'am. Thank you po. Thank you, Martin. Salamat. Yan po ang isa na namang araw ng ating paglilingkod sa ating mga kababayan sa ngalan ng Tinig sa Kongreso at totoong ka-Promdi Alfred De Los Santos. Ako po ang inyong kakampi, Ces Orenia Drilon. Ako naman po inyong sandigan na umaasang sa susunod nating Promdi Lodi guest ay single naman at walang girlfriend, si Jude Bacang. So magkataon po nating abutin ang magandang bukas, Lunes sa Lunes, parang feeling ko weekend. Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. We'll see you tomorrow. Basta Promdi Lodi. Basta Promdi Lodi. Tunay na tunay, Promdi. Abangan ang susunod na talakayan sa programang Tunay na May Malasakit at Puso sa mga probinsyano. Kasamang totoong probinsyano, Congressman Alfred De Los Santos at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Ces Drilon. Dito sa DZXL 558. Radyo Trabaho. Basta Promdi Lodi. Basta Promdi Lodi. Basta Promdi Lodi. Balitang